Pinag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisyo! It's me, Basa Princess, DJ Rocky Terra, and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ito po ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge Culture. At meron na nga po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Hello po, magandang gabi po. Anong pwede naming itawag sa'yo? Ella na lang po. Ella, ilang taon ka na? 25. 25. Sang lupalop ka naman galing, Ella? Malate, Manila po. Malate, Manila. I love Yes po. Malate, Manila. Ang daming kainan dyan bukod sa Patay Cindy. Charot. Uy, darot. Totoo naman po. Ay, totoo naman, diba? Di, pero nakaka-enjoy dyan sa part na yan. But anyway, Ella, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ella, 25 from Malate, Manila. Ano ang top secret mo? Hindi ko po alam kung naging kabit or hindi. Sino? Ako po. Tama ba ako ng pagkakaintindi dun sa sinabi mo? Hindi mo alam kung naging kabit ka o hindi. Yes po. Paano mo nasabi? Pwede mo bang ikuwento sa amin kung anong naganap at bakit ka napunta sa ganyang parang napakagulong sitwasyon? Nakilala ko po yung boyfriend ko. Tapat lang po sila ng store namin. Seaman po siya. Mhm. Una ko po lang po siya nakita. Gustuhan ko na po siya. Then, nagkausap po kami. Inamin niya po sa akin na may anak siya. Pero, sabi niya, wala na sila nung ex-live-in partner niya. Naging kami po. Then, ilang months, inistok ko yung girl. Nagulat po ako kasi cover pa yung po niya yung boy silang magkapamilya. Naku, hindi kaya nalimutan lang yung password kaya may iba ng account? De, charot lang, Ella. O sige, tapos continue. Yun po, then sinadya ko po talagang i-like yung mga post niya nung babae. Kasama yung Naka-public? boyfriend. Yes po, naka-public. So, nilike So, mo? Opo, nilike. So, ayun po, nung bali po, umuwi po yung boyfriend ko doon sa ex niya para daw po sa anak niya. So, ang nangyari po, hindi ko po lagi nakokontak yung boyfriend ko tuwing umuwi po siya doon. Parang tinatago po ako. Mm. Then, nalaman nung girl na may relasyon kami, chinat ako na sila pa daw na hindi totoong hiwalay na sila. May anak daw po sila. Medyo ganyan po. Pati yung kapatid ng boy po, chinat din ako. Paano nalaman? So, yung account po ng boyfriend ko naka-open sa cellphone ng anak niya. Nabasa po yung conversation. Mhm. So, anong sinabi mo? Anong nireply mo? Sabi po ng boyfriend ko, wag ko na daw pong replyan. Kumbaga, hayaan ko daw po siya na daw po yung gumawa ng paraan. Kasi wala naman na daw po sila. Para naman daw po sa bata. So, until now po, ganun pa rin po yung setup namin. Then, may mga times po na parang, yun nga po, umuwi siya sa kanila, sa lola niya, sa kapatid niya. Hindi ko po siya laging nakokontak, nakaka-chat. Ganun po. Gusto mo kontakin natin ngayon, Ella? Oy, charot lang with darot ha. Ito naman, nagtatanong lang naman ako. Natawa ka, no? Ngayon po, nasa barko po siya ngayon. Nasa barko siya. Opo, local.
Pag sinabi mo bang local, anong description mo nito? Nandito lang po siya sa Pilipinas po. Pero Mhm. bumababa po siya. Mhm. Tapos tuwing kailan siya napupunta dito sa lugar ninyo? Every week po. Every week naman. So, yung Yes trabaho po. niya ilang araw? Ano pong ilang araw, ano po yung contract. Pero every week po yung biyahe nila. Manila to province po. Okay. So, So talagang weekly po siya nababa. na umuuwi naman on a regular basis. Opo. Mhm. Okay, Ella, may tanong ako sa'yo. Nung may nag-chat sa'yo, yung kapatid nitong sinasabi mong boyfriend mo, tama ba? Kapatid yung nag-chat sa'yo? Tsaka yung babae Yes po. na sinasabi ng boyfriend mo na ex na niya, na nagsasama na lang sila para dun sa bata, tama? Yes po. Nung nag-chat tong dalawang to, ang tanong ko sa'yo, naniniwala ka ba sa kanila o mas pinaniniwalaan mo itong boyfriend mo? Pinaniniwalaan ko po yung boyfriend ko kasi mahal ko eh. Ilang months na ba kayong magkarelasyon? 1.5 po 1 years. year and a half. Yes po. Oh, so 1 year and 6 months na kayo halos magkarelasyon. Yes po. Nadala ka na ba niya doon sa pamilya niya? Never po. May nakilala ka na bang mga kaibigan niya? Kaibigan po sa barko, oo. Then sa dati niyang office. Dun sa bago niyang office, Yes po, may kilala po ako. meron kang mga kilala. Pero lahat ng mga pinsan, kamag-anak, tita, tito, nanay, tatay niya, wala ka pang namimit? Wala po kasi ayaw niya. Bakit daw ayaw niya? Doon nga po dahil sa sitwasyon namin. Can you explain to us kung ano talaga tong situation ninyo? Like, ano yung restriction? Dahil ba ito dun sa wife or dun sa sabing ex-partner na nagsasama na lang sa anak? Yun ba yung sinasabi niyang rason? Yes po yun. Kasi ano po, every time po natatanungin ko siya tungkol sa kanila ng girl ko, ano pang balita sa kanila, kung wala na po ba talaga sila, kung ano kami. Lagi po niyang iniiba yung topic kasi sabihin niya na naghahanap po ako ng gulo. Ganun po. Pero deep inside, anong nararamdaman mo? Dapat mo ba siyang paniwalaan o hindi? May part po sa akin na parang hindi na dapat paniwalaan. Kasi ano po, ilang beses ko na po siyang tinatanong, lagi niya pong iniiba. So, ngayon po, nag-away po kami last week kasi umuwi siya doon. Then, inisto ko yung girl po sa TikTok. Magkasama po sila na without knowing na ano po, wala po akong kaalam-alam. Siyempre po, di ba dapat nag-update siya sa akin na kasama ko. Ano ko, ex ko, ganyan po. Kaso wala, nagalit pa po siya. Anong sinabi niya sa'yo? Ano, bakit ko daw ini-stalk? Nag-promise daw po ako na wala ng social media, TikTok, ganyan. Then parang yun po, umpisa na po na parang nagkakalabuan na po kami. Until now, wala pong communication. Ang sinasabi niya lang po na ano, na parang kasawa na po siya. Ganun po. Ang cold na po niya. Ang ano lang po kasi, ang hirap kasi hindi ko man lang malaman kung ano bang sitwasyon namin dalawa hanggang ngayon. Ang sabi niya dati, paglaban ko po kasi siya. Hintayin ko maging okay sila na ex niya. Pero until na wala pa rin pong ganap. Kilala po siya ng parents ko. Sa side mo, legal na legal kayo? Yes po, legal na legal po. Sa side niya lang po hindi. Alam ba ng mga magulang mo na meron siyang anak at meron siyang dating kinakasama? Hindi ko po masabi. Bakit? Kasi ayaw ko pong bumaho yung pangalan niya sa pamilya ko. Ayaw mong bumaho yung pangalan niya sa pamilya mo? Tama ba ako ng pagkarinig? Yes po, yes po. So, hindi ko po alam kung paano. Kaya po humingi po ako ng advice kung anong dapat kong gawin. Hala, wala kaming advice ngayon. Gusto mo i-refer kita sa kabila?
Refer kita, natawag ka dun sa kabila kasi may advice sila. Ano po, di ba? Parang hirap. De, charot lang, with Daron. Alam mo, Ella, mahirap talaga yung sitwasyon mo, lalo na kung hindi nag-update yung tao. Tapos, gusto mo lang naman makahingi ng assurance, tapos biglang ikaw pa yung ginigil trip, di ba? Siya Yes pa yung po. nagagalit. Nakakaloka naman talaga, oo. Alam mo ba yung mga kino-comment ngayon ng mga tao sa TikTok? Hindi po. Hindi ko pa makita. Ay, hindi, okay lang. Huwag mo munang basahin kasi sabi nga natin, ito yung safe place mo to share, no? At hindi ka naman namin huhusgahan sa pagkakataong ito. It's just that gusto kong malaman kung anong plano mo. For now po, hindi ko po alam yung plano ko. Kasi, po, naguguluhan na rin po ako kasi kalaban ko na po dito yung mental health ko. Gabi-gabi pa akong iyak, iniisip kung anong gagawin. Sino kamukha mong Tapos wala artista? Alam, hindi ko po alam. Simple lang po ako. Simple ka lang. Pero feeling mo ba Opo. maganda ka naman, may itsura ka naman, ganon? May itsura naman po. Opo. Oh, yun naman pala eh. Tapos single ka, walang sabit, walang anak, ganon. Opo. Oh! Ang dami. Si Boy Pindot namin dito sa Love Radio, yung nagmamanage ng mga digital contents namin, especially kapag naka-live ako, single na single to, walang sabit. Talagang pwede kang i-post i-post everyday sa social media niya. Speaking of social media, DJ Rock, Mm. pinagbabawalan niya pa ako mag-post ng picture, pati mag-FB. Tapos sinasabi mo, pinapaniwalaan mo pa rin siya. Yes, mo. Ano? Ay, wala kang nagsasabi nung ganun sa'yo ngayon, ha? Walang nagsasabi. Ito nga yung, di ba, yung program na hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Pero sinabi mo yan sa sarili mo, yan yung assessment mo, no? Yes po. Feeling mo ba, ganun ka talaga ngayon? Opo. Mhm. Feeling mo ba itong lalaking to red flag? Sobra po. Mhm. Sobra sa red flag. Mhm. So, alam mo kung ano Pero dapat mahal gawin? ko. Mahal mo Wala dahil, siya yung, kumbaga, siya yung lahat ng, first time na mga, like, pinagluto ako. Yung mga, princess treatment. ay, punta ka lang ng restaurant, may magluluto sa'yo. Gusto mo lutuan ka namin ni Boy Pindot. Kahit pansit canton, lulutuan ka namin. Ay, naku, wala. Ewan. Ano pang niluto niya sa'yo? May sinubo ba siya sa'yo? Ala, I mean, sinubuan ka, nilutuan ka ng kamoy, di sinubuan ka pa ng ano. Malamang yung niluto niya, isusubo niya sa'yo. Ganun ba yung ginawa niya sa'yo? yes po, opo. Nakakamay po. Lahat ng first mo sa kanya nangyari? Opo. First boyfriend mo ba to? Hindi naman first boyfriend po. I mean, yung pag-asikaso lang po, yung mga ganun. Yung lahat ng pagiging sweet. Never mo tong naramdaman dun sa ex mo? Yes po. As in, sa kanya lang po. Kaya ang hirap po pakawalan. Kaya po, until now, hindi ko po alam kung anong gagawin. Ano pang good Lagi ko qualities itong lalaking to? Ano po siya, yung mabait po kasi mabait, pati sa pamilya ko. Ang ano lang po kasi sa kanya, may ma-pride lang po siya. Then pag usapang ex niya, doon na po siya parang nagiging cold. Gusto mo yung mabait siya pero hindi kanya kayang pakilala sa pamilya mo? Okay ba sa'yo yun? Ayoko po. Yung mabait siya pero ayaw kanyang mag-post sa social media ng tungkol sa inyong dalawa, okay sa'yo Opo. yun? Ayoko po ng gano'n. Siyempre gusto, kahit sino naman pong, di ba, ayaw ng gano'n na parang hindi kanya pinapakilala sa iba, hindi pinopost sa social media. Mabait siya kamo. Pero okay lang ba sa'yo na kapag tinatanong mo siya tungkol sa ex niya, dahil nanghihingi ka lang naman ng assurance, nagagalit siya sa'yo, okay ba sa'yo yun? Hindi po.
And okay lang din ba sa'yo na siya, kilala yung parents mo, naipakilala mo na siya, pinababango mo yung pangalan niya sa side mo, tapos siya, ni isa sa mga kamag-anak niya, wala ka man lang nakilala. Yun nga po, wala nga po talaga kahit isa po. Pagtatanungin ko naman po siya kung kailan, sabihin niya, ano, matagal pa kasi yung ganun. Ang dami niya po dahilan. Masarap ba? Magmahal ah. Opo, magmahal ako. Pero masarap Hindi nga. na po pumapasok Ano? Hindi po pumapasok sa isip ko. Hindi pa po, iba yung pumapasok sa isip mo? Oo, Oh, so masarap nga. masarap. Masarap po. Magaling. Magaling. Nakakabaliw. Sobra po. Nakakailan? Marami po. Sa loob ng 3 hours, ilan? 5. 5? Ilang taon na ba ito Opo. pinag-uusapan natin? Si Boy po? Ilang taon na tong lalaking to? 27 po. Bata pa. Yes po. Ilang taon na yung anak niya? 8 po. Nakilala mo na ba yung anak niya? Sa picture lang po. Nakikita mo lang sa picture. Opo, inisto ko po lagi eh. Nakakatulog ka ba ng maayos? Hindi po. Naiisip mo ba parati kung niloloko ka talaga o hindi? Yun po lagi nasa isip ko eh. So, anong magandang gawin? Yun nga po, hindi ko po alam eh. Hindi mo alam o hindi mo lang kayang tanggapin sa sarili mo na yun yung dapat gawin? Siguro po hindi ko lang po kayang tanggapin. Sobrang mahal ko po kasi DJ Rock eh. Ganito, no? Ella, taga Malate ka lang, diba? Si Boy Pindot dito Yes lang siya. Nagtatrabaho sa Pasay. Ako lang sasagot sa first date ninyo. Ako na sasagot. Kahit na tumuloy pa kayo dyan sa Star City, kung gusto nyo mag-chick enjoy dyan sa may gilid, okay lang, ako na! Si Boy Pindot, hindi ko lang sure kung 5 ha, sa 3 oras. Pero sure ako na liligaya ka. Hindi, seryoso ako, Ella, doon sa part na yun. Gusto ko na malaman mo na madaming posibleng magmahal sa'yo na walang sabit. Na hindi ka itatago, na hindi ka ikahihiya. Na kapag nagtanong ka for reassurance, for security, hindi magagalit sa'yo. Pwedeng konting mainis sa'yo, pero nandun pa rin yung care at bibigyan ka ng klarong direksyon tungkol sa kung ano yung posisyon ng inyong relasyon. Kasi he cares for you. And I don't think this person cares for you. Real talk lang ha. I'm not judging you by your decisions in life. But I'm telling you that this man has no plans for you. Tanungin mo siya, anong plano mo sa akin? Kung may plano siya para sa'yo, tapos ang sasabihin niya lang sa'yo, ganito lang muna tayo. Ay, magpakalayo-layo ka na, utang na loob. Punta ka dito nga ng Pasay, ako nang sasagot sa date ninyo ni Boy Pin. Ano, may plano ba siya sa'yo? Tinatanong ko po yan sa kanya. Ang sagot niya po, masyado pa maaga. Si 25, 27, masyado pang maaga. Ano yun? Kung klaro, yung nakikita niyang pakikipagrelasyon sa iyo, bibigyan ka niya ng konkretong answer. Yun nga po, DJ Rocky. Ang hirap po sa sitwasyon ko. Wala bang mga foreigner dyan sa Malate? Mahirap po maghanap ng foreigner dito. Talaga ba? Marami kasi ako nakikita dyan dati. Kasi kumakain ako dyan sa may ramenan. Dyan sa Eras.
'Di ba buhay pa yun dati nung hindi pa nasusunog. Hanggang ngayon naman buhay pa kasi 'di ba natayo siya ulit. Kumakain ka ba doon sa Eras? Hindi ko po alam saan banda. Ay, hindi mo alam, malapit sa St. Paul yun. Kasi doon ako nag-aaral dati sa St. Paul University, Manila. Tapos dyan, di ba may kahabaan dyan. So, meron dyan yung, kainan na ihawan. Pangalan nun, Irmas. Favorite ko yung liempo doon. Ay, ang sarap. Tapos, pag medyo pumorward ka naman ng onte doon sa may mga patay sindi, malapit na doon sa part na yun, yung malapit sa may Music 21, yun, Eras na yun. Oo, masarap doon, rumamin. Tapos, meron din doon minsan pag-alagala ng mga foreigner, minsan malibang-libang ka man lang. Anyway. Mahirap po kasi mag-ano sa foreign mamaya. Mamaya mapanakit pala, tapos may pamilya din. Pero dito sa isa, hindi ka naman natakot. Hindi ka naman nahirapan. Hindi po. Talaga ba? Mahal ko eh. Sige, tuloy mo lang yung pakikipagrelasyon hanggang sa madurog ka, mawasak ka. I think this is the advice that I can give you. Tuloy mo lang yan. Walang problema sa ginagawa mo. Ikaw lang talaga mismo ang mamomroblema in the long run. Hindi ka patutulugin, kakaisip kung meron ba talaga silang relasyon ng misis niya o ng partner niya. Tapos pag mag-stalk ka sa kanila sa social media, makikita mo magkasama sila. Tapos kapag tanong mo yung lalaking, sasabihin niya lang sa'yo, huwag mo nang gawin niya. Tapos magagalit pa sa'yo. Tuloy mo lang, ang saya-saya kasi nandyan sa ganyang klaseng relasyon. Napakasaya niya. May peace dyan sa ganyang klaseng relasyon, promise. Hirap naman eh. Masakit eh. Ayun naman pala eh. Masakit pala eh. Mahirap pala eh. Oh. Mahirap po, DJ. Hindi ko na po alam ang gagawin. Alam mo, ayaw mo lang tanggapin. Ilang beses na pong gustong i-chat yung babae or tanungin kung ano ba, kung sila pa ba talaga. Kaso pinapangunahan pa ako natakot baka magalit yung boyfriend ko. Ayaw niya po kasi ng ganun. And that speaks volume. Yung takot mo sa boyfriend mo na baka magalit siya dahil lang sa pag-message mo dun sa ex niya na sinasabi niya ex niya pero ang claim nung babae sila pa rin. Yes That po. speaks so much na meron talagang tinatago tong taong to. Itong taong to walang integridad. I'm sorry to say that, but wala siyang integrity. At alam mo ba kung ano ibig sabihin ng integridad? Sinabi ko na rin to kagabi. Integrity means doing the right thing even if nobody's watching. Kapag hindi ka ba nakatingin sa kanya, kapag hindi ba siya nag-a-update sa'yo, kapag wala siyang update sa'yo, kapag hindi mo siya kasama, pag hindi mo siya nakikita, hindi mo siya naririnig, ginagawa niya ba yung tama? O kunwari lang ginagawa niya yung tama para maramdaman mo kunwari mahal ka niya? Feeling ko ganun po. Parang kunwari lang. You have all the answers that you need. You just have to accept it. Yes po. Kung meron kang mensahe dito sa lalaking ito, at kung nakikinig man siya ngayon, anong tawagan ninyo? Happy wifey. Happy wifey. Si Boy P. Pag diba? Ikaw, Jeeve. Girlfriend. Si Boy P. Boy P. Kasi boyfriend mo na siya, diba? Tapos ikaw, girlfriend. Hindi, ganito muna. Sige, mag-message ka muna dyan kay hubby mo. Okay? Go ahead. Hi, hubby. Asawa. Alam mo naman na ilang beses kang pinaglaban, di ba? Ilang beses akong nagtiis. Pero until now, wala pa rin ako nakakuha ang sagot sa'yo. Alam mo kung gaano kita kamahal. Lahat ginagawa ko para sa atin, para sa'yo. Pero until now kasi, hindi ko alam kung anong dapat kong gawin or dapat malaman. Siguro,
tama na 'tong pag-aano ko, pakikipaglaban ko kasi sobra-sobra na. Yun lang, gusto ko lang malaman mo na ilang beses kitang pinaglaban, pero may hangganan din pala. Mahal na mahal kita, yun lang po. Hindi ko na kayang magtiis. Tama na kasi mental health ko na yung kalaban dito. Yan, Yun lang yan. po, DJ Rock. Sana sa susunod na pagtawag mo sa akin, o kaya i-message mo lang ako dito, sabihin mo, DJ Rocky, ready na ako makipag-date kay Boy Pindot. Alam mo pa naman, alam mo, Ella, ang goal ko talaga ngayong taon, magkaroon ng jowa itong si Boy Pindot. Tsaka mukha namang mabait kang tao, tapat kang magmahal, 'di ba? 25, bata pa, Yes po. sariwa pa, 'di ba? Okay Yes na po. okay yung mga ganyan. And alam mo, sa tamang tao, dun ka makakaramdam ng kapayapaan. May konting irita, magkakaroon ng problema sa isang relasyon, nandyan ang mga dagok sa isang relasyon. Pero, matatagpuan mo yung sarili mong nakakatulog gabi-gabi kasi hindi mo naiisip kung lulukuhin ka ba o hindi. O niluloko Sana ka nga ba po o hindi. maranasan ko. Mararanasan mo yan. Kailangan mo lang lumandi sa iba at pakawalan yung taong yan. Huwag mong piliting maging tamang tao ang maling taong kasama mo ngayon. Hindi siya tama para sa'yo. Yes po, DJ. Thank you Alright. po. Thank you so much, Ella. Mabuhay ka and I hope makawala ka na dyan sa klaseng relasyon na meron ka ngayon. You don't deserve that. You deserve the best. Alright? Yes po, thank you po. Thank you so much, Thank you, Ella. Bea. God bless. Bye. Bye po. Oh, ano, ha? Gusto nyo ngayong makita si Boy Pindot? Hello? Si Boy Pindot, di nyo nakikita pa. Minsan lumalabas-labas yan dito. Pumipindot-pindot dito sa keyboard namin. Gusto nyo makita ngayon? Boy P, labas ka nga. Pakita ka namin sa social media. Para sa mga nakikinig po sa radyo, si Boy Pindot ay nakasuot ng baby blue ngayon. Mukha siyang baby. Baby face. Pero... gusto akong suntokin ni Boy Pindot. Hoy! Grabe ka naman. O, yan, o. Boy Pindot reveal. O, yan. Lapit, tingin ka dito, dude. Yan. O, diba? Overtime na tayo! Overtime na kami, pero para sa inyo, papakita ko talaga yung itsura ni Boy Pindot. Ito talaga, goal ko talaga. I mean, wini-wish ko talaga, pinagpe-pray ko na hindi na siya maging single by the end of this year. Sana may de-virginize na siya. What I meant was, sana hindi na siya NGS. No girlfriend. NGSP. O, yun. So, yun lang naman. Ala, may nanghihingi na ng cellphone number mo. Boy Pindot, grabe ka talaga. In fairness, napaka-effective ko palang seller. Charot to, darot. Pero ito lang yung kabisyo. Hindi mo deserve na itago. Alam mo, sa isang relasyon, hindi ka dapat itinatago. I remember so many people. Wow. Ito na naman tayo sa mga chika natin sa ganitong klaseng oras. Sabi ko naman sa inyo, kung tayo-tayo lang talagang nag-uusap at nagkwakwentuhan sa ganitong oras, may mga nare-reveal ako tungkol sa sarili ko na hindi ko naman dapat na i-reveal. Pero dahil feeling ko napakahalagang lesson nito sa buhay ko, at some point, this is related doon sa naibahagi ng ating top secret sharer. Ibabahagi ko na rin sa inyo. I was once in a situation wherein pakiramdam ko tinatago ako. Pero, sinusubukan ko pa rin paniwalain yung sarili ko na hindi ako itinatago ng taong dinedate ko. Bakit? Kasi nga, gusto ko yung tao eh. Pag gustong-gusto mo yung isang tao, hahanap
ka ng dahilan para manatili dun sa taong yun. Kahit na ang dami ng dahilan sa paligid mo na naghuhumiyaw sa iyo na itigil mo na ang paghawak sa relasyong ito o sa taong ito. And for me, that is a pirated version of love. Because love is supposed to be free. It isn't supposed to be hidden. And you are not supposed to be hidden. Karapat dapat kang maging malaya sa pag-ibig. At tatandaan mo, bakit itinatago kung wala namang ginagawang mali? Tatandaan mo na ang tamang gawain, pwedeng maging malaya. Pero ang maling gawain, hindi naman ginagawang malaya kasi bawal malaman ng iba. Hello, politiko pa lang. Kailan ka naka-experience na pinangalanda ka ng politiko na talagang, boom, korap ako. Hindi, no? Lahat ng mga maling gawain as much as possible, itatago ng isang tao para lang paniwalain ka na ikaw lang talaga, na maayos siya sa'yo, na mabait siya sa'yo. But the fact is, it's just manipulation. It is just a show. It is just a game. It is just a play for them to benefit from you. In short, ginagamit ka lang. So wag kang magpagamit dahil hindi ka gamit, tao ka. Anyway, if you wanna share secrets, bukas na ulit, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Magkakasama pa rin tayo ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.